Na-miss na ko si Mother Nature. Gani pinaagi ning video. Gusto ko ka mailaag sa sapa or suba dito sa may Mambucal, Negros Occidental. Ali, kuyogi ko ninyo. So, this is how it look like. I love the sounds of the water. Makapakalma, makaparelax. Kung taghan na di for sure negative ions. Maong less stress. Nindot sa feeling. Karon atong paminawon ang sounds sa suba. Suba. Or ang agos ng ilog kung sa Tagalog ba. Sa Tagalog pa. Makita nato dito ang mga bato tan-awa. Kay niyang color kay tungod na sa sulfur. Bisan ang baho dire lain lang yun. Gaos bungod ang baho sa sulfur. Pero bisan pa sin na ang palibot na nindot na may tan-awon karon pangaligo mi sa hot spring dito dapit dito. May swimming pool sa dira para sa mga bata, sa mga dagko, ligo-ligo gani sila. Pero kung namian kaya diri sa suba lang, pwede lang diri. For free lang. Mayara gani ka pang maligo dito. Tantawa. Magaligo sila. They're enjoying the view as well as the water. The water. So, amo lang na siya kung report for today. So, goodbye.